Bahagya akong napahawak sa dibdib ko. Takte, ang lakas ng bakulaw na to ah. Para akong dinibdiban ni Tyson. Teka, kamukhang kamukha ni Bogart ang isang to ah. Kalbo nga lang at hamak na mas malaki. Natanaw ko sa di kalayuan ang nabitawan kong baril. Kasabay kong tumurit yung kanina. Hindi ako nagpahalata pero unti-unti akong makbang patagilid. Kunwari ay bumibuelo lang ako. Pero ang totoo, unti-unti kong nilalapitan ang sandata kong yun. Ang malas, mukhang nabasa niyang pinabala ko. Dahil muli na naman akong nakatikim ng birada mula sa bakulaw na yon nang tinangka kong damputin ang baril sa lapag. Grabe, feeling ko mababali na yata ang balakang ko. Tumama kasi ako sa isang malaking puno matapos akong puntalin ng bakulaw na aswang na yon. Putek, paano ko papalagan to? Bukod sa napakalaki ang bilis pa. Mabuti na lang talaga at sumailalim ako sa pagsasanay. Magaling si Hakim. Madami akong natutunan sa kanya. At ngayon ko na gagamitin ang mga yon. Muli na namang umatake si Bakulaw. Sa pagkakataong to, medyo basa ko na ang mga kilos niya. Wala namang kakaiba doon. Halos pare-pareho lang ang pattern ng pag-atake niya. Mabilis at malakas lang talaga. Grabe, halos mabali ang isang puno nang tinamaan ng kamao niya yon. Nakayuko kasi ako sa pag-atake niyang ginawa. At dahil sa sumablay siya, ay nakakuha ako ng pagkakataong bumawi. Itinara ko sa binti niya ang balaraw na tangan ko. Parang batang humiyaw si Ungas. Kitang-kita ko ang pagtagas ng dugo niya mula sa sugat na sanhi ng pag-ataking ginawa ko. At dahil nga doon ay bumagal na ang kanyang mga pagkilos. Ano ba Kulaw? Kaya pa? Huwag mo ko maliitin. Nagsisimula pa lang ako mag-init. Takte, nagkamali yata ako ng mga binitiwang salita. Bakit kasi nagyabang agad ako eh? Hindi pa nga tumutumba ang kalaban. Hindi ko tuloy napigilang matigalgalan nang unti-unti na itong nagpalit ng anyo. Putek, ang laki niya. Halos doble siya ng sukat ni Bogart. Nako, nalinti ka na. Nagmukhang gorilya na parang lobo si Bakulaw. Hindi kaya kakambal to ni Bogart? Magkamukha kasi. Kumaripas ako ng takbo patungo sa loob ng gusali. Sakto, nadaanan ko yung baril ko. Mabilis kong dinampot yon. Ano Bakulaw? Hindi ka makapasok dito sa loob no? Mag-anyong tao ka na ulit kung gusto mo ako maabutan. Madaya ka eh. Walang palitan ng anyo. Wala ka pala eh. Shit. Halos mawasak niya ang pintuan nang sinuwag niya ito. Hindi siya magkasya doon kasi nga sa sobrang laki niya. Ulo lang ang nakakalusot at naiiwan ang katawan niya sa labas. Pero, teka, uulitin niya ang pagsuwag. Buisit, tiyak na mawawasak na yon. Sa puntong yon ay nataranta ako. Kaagad akong pumasok sa isang CR. Shit, bakit nga ba dito ako pumasok? Ang tanga mong Gilier, mas lalo ka tuloy na corner. Susubukan ko pa sanang lumabas sa CR na yon. Pero huli na, nawasak na ang pintuan ng gusali at tuluyan nang nakapasok si Bakulaw. Sobrang sama ng titig nito habang nalilisik ang mga mata. Grabe, akala ko sa pelikula ko lang makikita ang ganitong nilalang. Pero ito, nasa harapan ko na ngayon at gusto pa akong paslangin. No choice, muli akong bumalik sa loob ng CR. Nag-umpisa na rin si Bakulaw na suwagin ang pintuan nun. Mabuti na nga lang at medyo matibay yon kasi nakadikit yon sa pundasyon.
ipinasok ni Bakulaw ang mahaba niyang kamay sa loob. Takte, tinamaan ng matatalas niyang kuko ang hita ko. Mabutit na please lang yun. Shit, bakit ganito? Bukod sa hapde, sobrang init din ng pakiramdam ng sugat na yon. Parang sinisilihan. Pilit akong inaabot ng halimaw na yon. Kahibla na lang at maaabot na ako nito. Mabuti na lang talaga at hindi siya kasya. Ano Bakulaw? Hindi ka magkasya no? May nalalaman ka pa kasing palitan nyo eh. Bakit hindi mo ko labanan na natural? Bakit? Natatakot ka ba? Hindi mo ko kaya no? Huwag kayo mag-alala. Sa pagkakataon na to, hindi na ako basta nagyayabang lang. May naisip na akong plano. Sana lang umepekto. Patuloy ko pang inasar si Bakulaw. Talaga namang tumatalab yon. Nakita ko kasing halos mangyak-ngyak na ito sa galit. Alam kong pag nahawakan ako nito, malamang magkagula-gulanit ang katawan ko. Maya-maya pa, panandali ang tumahimik. Napagod na yata si Ungas. Ito na, alam ko, bumubuelo na siya. Susuwagin niya muli ang pintuan para tuluyan ng makapasok. Hindi nga ako nagkamali dahil ganun nga ang sumunod na nangyari. Halos mawasak na yon sa pangatlong subok niya. Isang subok pa. Tuluyan ng napahalik sa lupa si Bakulaw nang itara ko ang matulis kong balaraw sa mismong bumbunan niya. Sabi ko na sa inyo eh, may plano ako. Buti na lang talaga epektibo. Kundi, mapapahiya ako sa inyo. Unang subok pa lang kanina ni Bakulaw sa pagsuwag ay nagmamadali ko ng inakyat ang kisame ng CR. Siyempre, gamit ang natutunan ko kay Hakim, malaninja akong nakapanik doon. Nakabuka ka ang dalawa kong paa sa magkabilang side ng pader at nang tuluyan na ngang bumalandra si Bakulaw ay nakakuha na ako ng tiyempo. Sa pool si Ungas, dilat pa nga ang mga mata nito habang nakatitig pa rin sa akin. Sa palagay ko, halos isumpa ako noon sa sobrang panggagalaite. Hintayin niya na lang ulit ako sa kabilang buhay. Doon kami magkakagatan. Matapos nga nun ay inakyat ko na ang ikalawang palapag hanggang sa makarating ako sa ikatlo. Buisit, sobrang dilim doon. Halos wala akong makita. At kung nakakasulasok ang baho sa ibaba, ay mas dumoble pa dito. Maraming kwarto sa ikatlong palapag, pero walang mga gamit. Ang mga bintana ay may takip na plywood, kaya't walang pumapasok na liwanag. Maya-maya pa ay isang kwarto na lang ang hindi ko pa napapasok. Malamang nandito na yung target ko. Maingat kong pinihit ang seradura ng pintuan. Buti naman at may liwanag sa loob. Parang nanggagaling lang yon sa isang kandila. Dumistansya ako sa pinto habang unti-unti kong tinulak yon. Shit, ang baho. No choice, kailangan kong tiisin yon. Ilang segundo pa ako naghintay bago ko pa hinakbang ang mga paa ko papasok doon. Nang masanay na ang paningin ko sa dilim, ay naaninagan ko ang iba't ibang bahagi ng katawan ng tao. Nagkalat yon sa lapag. Putik, kung nakakadiri yung kaninang eksena, wala sa kalingkingan nito. Medyo madulas pa nga ang sahig habang tinataha ko ang kaloob-looban ng malawak na silid na yon. Maya-maya pa, may narinig akong mahinang pag-ungol. Nasisiguro ko, tao ang isang yon. Parang hirap na to. Hindi nga ako nagkamali nang may kumaluskos sa isang sulok ng kwarto na yon. Unti-unti ko itong nilapitan. Natanaw ko ang isang taong nakabusal ang bibig. Nakatali din ang mga kamay at paa nito.
Tila nagsusumamo siya. Napakawalan ko siya. Nanlalaki pa nga ang mga mata nito na tila may gustong sabihin. Shit, hindi ko napuna. May pinapahiwatig siya sa akin. Huli na ang lahat nang ibaling ko ang aking paningin kung saan tila tinuturo yon ng taong nasa harapan ko. Kitang-kita ko sa ere ang isang nilalang na galing sa kisame pasugod sa akin. Hindi ko na nakuha pang makakilos at tuluyan na akong nadaluhong nun. Putrages, nakagat ako nito sa balikat. Nang mga sandaling yon ay parang gusto ko na lang mamatay. Naalala ko na naman si Tandang Impen. Kung ano-ano na namang likido ang ipapainom nun sa akin. Putya, naiisip ko pa lang nasusuka na ako. Mabuti na lang at muli ko naalala kung bakit ko nga ba ginagawa ang lahat ng ito. Kung bakit nandito ako ngayon. Yon ay upang tuluyan ng makalaya at maipagigante ang sinapit ng aking pamilya. Grabe, sobrang hapdi ng kagat na yon. Parang inaapuyan ng loob at labas ng laman ko. Pilit ako nagpupumiglas, pero habang ginagawa ko yon ay mas lalong humihigpit ang pagkapit ng nilalang na nasa likuran ko. Putya, parang tuko kong kumapit ang isang to. Buong lakas kong ibinalya ang likuran ko sa pader. Sana pala hindi ko ginawa yon. Doon ko kasi naramdaman ang unti-unting pagbaon ng mga kuko niya sa laman ko. Parang tari ang mga yon. Hindi ako makapalag. Malakas din ang ungas na to. Hindi ko na napigilan pang mapasigaw nang umpisa na nitong ipagpag ang kanyang ulo. Ramdam kong napunit na ang balat at laman ko sa balikat. Wala nang ibang paraan. Bahala na. Buong puwersa kong isinalya ang sarili ko tungo sa pinakamalapit na bintana. Mabuti na lang at manipis lang ang plywood na nakatabing doon. Sabay kaming dalawa na tumalsik sa labas at dumausdos pababa. Habang nasa ere kami ay ipinihit ko ang katawan ko. Sinigurado kong ang aswang na yon ang unang paplakda sa lapag. Bahala na kung ano ang pinsalang aabutin ko. Ang mahalaga, makagawa ako ng paraan para makawala sa buwisit na to. Kitang-kita ko ang pagtalsik ng sarili kong dugo habang umuubo. Saglit akong nakiramdam. Salamat naman at buhay pa ako. Nagagalaw ko pa naman ang buong katawan ko. Medyo masakit lang talaga. Dedo na siguro tong si Ungas. Hindi na nagalaw eh. Nagulantang ako nang lingunin ko ang aswang na nasa likod ko. Nakanganga ito at may bakal na nakalabas sa kanyang bibig. Sumakto pala ang ulo niya sa nakausling bakal. Grabe, kinalabutan ako. Muntik na ako doon. Konting urong pa at siguradong sa akin tutusok yon. Halos gahibla lang kasi ang pagitan nun sa ulo ko. Doon ko nasabing hindi pa ubos ang swerte ko sa katawan. Unti-unti kong tinanggal ang mga kamay ng halimaw sa pagkakayakap nito sa akin. Nang pinagmasdan ko ang itsura nun ay nakahinga na ako ng maluwag. Nakita ko kasi ang mahabang pilat nito sa mukha. Ayos. Mission accomplished. Akmang tatayo na ako nang bigla kong naramdaman ang paghila sa akin ng aswang na yon mula sa suot kong itim na Amerikana. Umirit pa ang ungas. Buhay pa pala. Buti na lang at doon lang din nahulog sa tabi ko ang baril na dala ko. Gigil na gigil akong tinadtad ng bala ang pagmumuka ng halimaw na yon. Sa totoo lang, natawa ako kasi kitang-kita ko
ang mga mata niyang gigil na gigil din sa akin. Hintay mo na lang din ako sa kabilang buhay. Doon tayo magkakagatan. Sa puntong yon ay muli na namang nangibabaw ang hapde ng mga sugat na sanhi ng kalmot at kagat ng mga buwisit na to. Grabe, feeling ko inaapuyan ang laman ko. Nagmamadali akong naghanap ng tubig. Buwisit, wala akong makita. At dahil sa sobrang hapde na nararamdaman ko ay bigla na lang ako natumba. Wala hindi na kinaya. Bago pa ako mawala ng ulirat ay naaninagan ko pa ang isang tao na dumaan sa harapan ko habang nakatingin sa akin. Siya yata yung nakatali kanina sa taas. Tragis, parang gusto ko na lang manatili na walang malay. Nang imulat ko kasi ang mga mata ko ay bumungad ang nakangiting si Tandang Impen. Buwisit, parang nangaasar pa. Masaya daw siyang muli kaming nagkita. Pues ako, hindi. Pasaway talaga tong matandang to. Parang nagtitrip na lang Tuwang-tuwa pa talaga sa tuwing nakikita akong sukang-suka sa mga pinaiinom niya. Ay, no choice. Inuman session na naman with tanda. Babalik pa sana ako sa pagkakatulog nang muli ko na namang naulinigan ang boses ni Don Lupo. Kumusta ang pakiramdam mo, Gilier? Ayos naman po, Don Lupo. Medyo ramdam ko pa rin yung hapdi sa mga sugat ko. Mainit din ang pakiramdam ko. Napapansin ko rin, naglalaway ako. Natural lang yan, iho. Sintomas yan ng kagat ng isang alamid. Sa totoo lang, isa ang lahi nila sa mabilis magparami. Dahil sa oras na makagat nila ang isang tao, ay ilang oras lamang ang kakailanganin at bihadong magiging isa na yon sa kanila. Ngunit kung hindi kakayanin ang katawan ng biktima, ay tuluyan na itong papanaw. Ganun po ba? Don Lupo, yung isang nakalaban ko, hindi siya mukhang alamid. Halos kawangis niya si Bogart, pero mas malaki at mas malakas siya. Kamukhang kamukha nga Ang pagkakaiba lang nila, long hair si Bogart at kalbo ang isang yon. Ang aswang na yon ay si Bruno, nakatatandang kapatid ni Bogart. Magkasabot sila magkapatid sa hangaring pataubin ang amilahe sa pamamagitan ng pakikipagsabuatan sa mga alamid. Sayang ang dalawang batang yon, mula ng pagkabata ay sa akin na sila lumaki. Ngunit hindi nagtagal ay naging ganid ang mga ito sa kapangyarihan. Yung dalawang alamid po na nakalaban ko, sino sila? Ang dalawang tagapagmana ng trono ng mga alamid. Ang napas lang mong may pilat sa muka, ang susunod nilang hari. Nag-aagaw buhay na ang kanilang ama at hindi magtatagal ay ipapasa na nito ang mutya sa panganay niyang anak na si Rufo. Kung ganun po, ano nang mangyayari ngayon na patay na si Rufo? Nasisiguro kong nagkakagulo na ang angka ng mga alamid. Lalo na't kapag nalaman ng ibang lahi ang pagkamatay ng susunod na hari nila. Marami ang magkakainteres na salakayin ang mahina nilang puwersa ngayon. Teka, sabi niyo po, isa sila sa pinakamaraming bilang. Bakit naman sila manghihina? Kung sa bagay, mahina naman talaga yung tinalo kong susunod nilang pinuno. Maaaring tama ka, Gilier. Ngunit sa oras na maipasa ng pinuno nila ang mutya nito, ay magtataglay si Rufo ng kakaibang lakas at kakayahan na hindi mo aakalain. Kung gayon, Don Lupo, isa rin po ba kayo sa nagpapalak na salakayin ang mga alamid? Hindi pa nasisiraan ng ulo ang pinuno ng mga awangan, iyo. Awangan? Ano po yon, Don Lupo? Awangan ng tawag sa amilahe. At kung bakit, ay tsaka mo na malalaman. Lokong matanda to Pa-mysterious effect pa. Pero bago pa ito umalis, ay nagtagal pa ang kwentuhan namin.
Marami pa akong nalaman tungkol sa mga nilalang na gaya nila. Madaming angkan ang nagpupumilit na maging dominante. Meron din namang nagsasanib puwersa para labanan ng iba o protektahan ang isa't isa. Napaisip ako, hindi nga nalalayo ang mga aswang sa mga ordinaryong tao. Hindi nawawalan ng mga ganid sa nasasakupan, sakim sa kapangyarihan na parang politiko lang. Ang totoo daw niyan, karamihan sa kanila ay nakakasalamuha pa natin sa araw-araw. Ikaw, tignan mo nga maigi yung katabi mo. Kapag may naamoy kang kakaiba, baka aswang na yan. Nagulat pa nga ako nung sinabi ng Don na may ilang aswang daw ang kasalukuyang namumuno sa gobyerno. Kung sino-sino sila, ay hulaan nyo na lang.